Hi everyone! Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon and welcome back to my YouTube channel, Current Events Comparative Point of View. At sa gabing ito ay gusto ko pong mag-share ng isang napaka-importanting bagay na pinamagatan ko pong maging modelo ka sa panahon ng COVID-19 pandemic. Hindi po lingid sa atin mga kababayan ang ating dinaranas sa ngayon. Alam po natin na buong mundo pa rin po ang dumaranas po ng pandemya ng coronavirus. Maging din po ang bansang Pilipinas ay lalo pong sinasalanta ngayon ng pandemic. Unang-una sa lahat ay pwede po tayong maging modelo sa pakikipagkooperasyon at koordinasyon po sa ating gobyerno. Sundin po lamang natin ang inuutos po ng ating gobyerno at ang mga ginagawa po ng mga frontliners na pinapatupad po na batas po para po sa atin. Nagkaroon po tayo ng quarantine ulit sa mga iba't ibang parte po ng ating bansa at maging sa buong mundo. Maging din po ang Hong Kong ay nag-third wave na po yung coronavirus sa kanila at nag-lockdown po sila ulit. Kaya sa ating bansa, sa mga parte po ng ating bansa na nagkakaroon po ngayon ng quarantine, ay sundin po lamang natin kung ano po ang pinag-uutos ng ating gobyerno upang tayo po ay tularan ng mga iba't ibang tao. Sa gayon ay nagiging modelo po tayo. At sa loob po ng ating pamilya, pangalawa pong tips ay ating pong alalahanin na iwasan na po natin ang ating bisyo. Kung tayo po ay may bisyo, iwasan po natin. Hindi po naman po masamang uminom, magsigarilyo, ay kinakailangan po nating isipin ang ating kinabukasan kung paano po tayo kakain, pangangailangan ng ating pamilya, iwasan po natin. Sa gayon at sa ganyang attitude ay makakatulong po tayo sa ating bansa, sa ating pamilya at tayo po ay nagiging modelo. Hindi po lingid sa atin na napakahirap po ang buhay ngayon, kulang po ang ating income, kaya palagan po natin ang ating kinikita. Hindi po lahat ay nakakapagtrabaho, kaya lahat po tayo mga kababayan ay kailangan po nating magtipid o di kaya umiwas-iwas sa mga hindi namang kailangan. Kung hindi natin kailangan, ay iwasan na lang muna. Ang mga pangangailangan muna natin po ang ating bilhin na importante upang ating magamit. Kaya ganun pong ating gagawin, iwas bisyo at kailangan magtipid. At ang isa po na napaka-importante sa ating buhay ay kailangan po nating magbigayan, mag-share. Kung ano po meron tayo, kung ating kapitbahay, kapatid, kamag-anak, kung nangangailangan po ng tulong, kung wala pa pong ayuda o walang oportunidad, tulungan po natin. Napaka-importante po ang pagtutulungan at sa bagay na yan ay pwede po tayong maging modelo sa ating pamilya, sa loob ng ating pamilya, sa lahat ng pamilya ng ating mga kamag-anak ay pwede po tayong maging modelo. At higit sa lahat ay kinakailangan po natin ipanalangin ang ating bansang Pilipinas, ang buong mundo upang malampasan po natin ang pandemyang ito. Napaka-importante po sa ating buhay bilang isang Kristiyano o kahit anong relihiyon ka man, kailangan po nating magkaisa. Alam po natin na hindi man natin idirekta, sinasabi po ng Panginoon sa atin na kailangan mong lumapit sa akin. Wake up call po ng Panginoon ang pandemya. Huwag po tayong lumayo sa Panginoon. Mas lalo po tayong manalangin, magpursigi. Ang kinakailangan natin is unshakable faith sa Panginoong Diyos upang malampasan po natin. Kapag mayroon po tayong unshakable faith, ay napakadali pong sumunod sa mga pinag-uutos o mga ordinansa o mga batas ng ating bansa. Kagaya po ng social distancing, madali pong sumunod dyan. Kagaya po ng isolation, pinapatupad na rin po yan, madaling sumunod kung yung mga tinamaan po ng coronavirus, nasa isolate na po sila. At yung ginagawa po ng ating gobyerno na contact tracing, madali pong gawin yan, lalong-lalo na po kung tayo ay may unshakable faith. Yan po ay gagawin po ng ating mga frontliners na sincero na tumulong po sa ating bansa. Kaya sumunod po tayo sa ating quarantine at kung mayroon pong dumating na mga tao, kailangan po nating i-report sa ating mga kinakaukulan upang magawan po nila ng paraan. Alam niyo po, ako po ay taga Candon City
ang government po ng Candon City at buong Ilocos Sur po ay nakikita ko po ang kanilang sinserong pagproteksyon sa mga kapwa ko Ilocano at maging naman sa buong Pilipinas. Nakikita po ang kanilang sinsero. Pero ginagawa ko lamang pong ehemplo po ang aming probinsyang Ilocos Sur sapagkat nakita ko po sa puso, sa isip, meron silang unshakable faith at burning desire na ganun na lamang ang pagligtas sa mga kapwa namin taga Ilocos Sur. Sana po ay iyong tularan ang kanilang ginagawa. At yan lamang po ang gusto ko pong i-share sa gabing ito. Sana po ay nakatulong po ako sa inyo. Sana po ay maging modelo po tayong lahat. At kung binobview mo itong vlog na ito, hinihingi ko po na i-likes mo na yan, i-share mo na yan, and subscribe. Maraming salamat po, Bernard Gabaon ng Candon City.